Hello mga kawatatap, it's me again, Inderwana, and welcome back again to my vlog. And for today's video mga kawatatap is muadto mi karon sa baybay kay mga ligo mi og dagat. Kauban ako sila here. Si Rasi, si Stephanie, at saka si John Deb. Mga ligo mi og dagat mga kainday kasi today is Saturday. Ha? Saturday. Today is kon mga kainday, Sabado sa class. Ay, Bernice like. Today is Friday pala mga kainday. Wala silang pasok kasi I don't know. So mga ligo mig dagat mga kainday kay I'm sure nindot kayo ang dagat ron. Murag tinaw ang dagat ron mga kawatatap. So ay na nga. Let's go! Mga may butong ha. So ayan mga kawatatap, naabot ako diri sa baybay na po si Kitoy. Ug siyang kutatang. Ay! So ayan mga kawatatap, nandito na tayo ngayon sa baybay Taob. High tide ang kanilang dagat dito mga kawatatap. So ayan, ipakita natin sa kanila. Nice kayo ang kuandri mga kawatatap, ang dagat mga kawatatap kasi high tide. Wala kauban si RR kay lagot kayo. Makalagot si RR hastang badlunguna magkuandri as wala ko kauban na kami lang nilang kuan pani og dirasi og dijandib ang niadto diri sa baybay para mga ligo og dagat mga kawatatap. Let's go. Pakuntang mo rin. Ay, nagkuhan. Bugsay. Dala ka. Dala ka niya kayo. Lalong bagat ka sa telepon. Tugnaw in chat. Tugnaw kay guys. Mga kawatatap. Katatak di ay. Nindot kayo ang dagat mga kawatatap. Gastang kalinaw nara. Uy. Naibangka. Kanang bangka gabi mga kawatatap is nanguan na sila ng namulinaw. Nag-apong na sila gabi so ambot lang nabaslik. Say, kain mo mo. Ha? Dapat kayo dyan. Ako na mo dire, pangaliga na mo. Gapos kayo. Sagot lang. Gapos. Uy. Tinggi si Salong ay siya kadilinan niya ma. Kaya di siya mabusa. Hoy! Siyang! Turo ako mga kauban guys. Turo si Endaira. O karon. Sila tawagan.
mga kabataan, mga kaedad ko. Turo. Aral kayo ng mabuti at sipag kayo. Oras tumabay. Mga kawatata, manguli nami. Kaya ng inita. Kipangkapoy na sila, oh. Ay. Init na kayo nang manguli nami mga kawatatap. Ito na may kawatatap. Sabay, go. Mga ito na may kawatatap. Mga ito na may kawatatap. Go. Mag-amping mo. Kanunay. Kanunay. Bye.